everybody! Kamusta kayong lahat? Sana kayo ay laging nasa mabuting kalagayan, malayo sa stress, malayo sa namang mga karamdaman at kung ano pang mga problema, ha? Huwag kayong mag-worry because lahat ng bagay ay may dahilan at may solusyon. So, let's always be happy. So, sa aking mga laming subscribers, kamusta naman kayo? Namiss ko kayong lahat, guys. I miss you a lot. Kaya naman, ito ang aking greetings. All-time greetings para sa inyong lahat. Mwah! Ayan. Tapos, ihahagis ko pa ang aking heart. Ayan. Nakuha nyo ba? Nasalo nyo? Ayan. Hello sa aking mga laming subscribers. Kamusta kayong lahat, guys? I miss you all. At sa aking mga bagong tagapanood, welcome to Janjun's Kitchen. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe to my channel, Janjun's Kitchen. And don't forget to click the notification bell for my new uploads bago ko pa makalimutan. Ayan. So, ano nga ba ang ating recipe for today? Guys, ang ating recipe for today ay napakasimple lang. Ito ay walang pangalan, joke. Ito ay isang recipe na hindi siya ka-famous or nakilala na may pangalan. So, simpleng-simpleng recipe lang, guys, para sa ating lunch. Ito ay ang tofu and veggies. So, napaka-easy ng ating recipe for today, guys. Sana mag-stay tuned kayo at samahan nyo akong magluto dito sa ating kusina. Ayan, ang ating recipe for today, ha? Ang bidang-bida sa ating recipe for today ay ang tofu. None other than tofu in the world. Ayan. So, dahil dyan, uunahin na natin hiwain ang ating tofu. Nawawala ang ating kutsilyo. So, of course, yan ang ating tofu. I-slicein lang natin siya. Kasi guys, ang tofu natin ay ating ipa-fry. Pero hindi natin siya i-deep fry. Okay? So, ipa-fry lang natin siya. And we are going to cut it into cubes. I'm going to wipe this off and remove some water. Use coconut oil, 1 tablespoon. Let's try coating. Let's fry it with medium heat. So, while frying the tofu, guys, we are going to cut some bell peppers in different colors. We have yellow, we have red, and I will be using green as well. Then, let's try to cut some. So guys, kapag magtatabi kayo ng bell peppers, no? Kasi hindi naman lahat natin kailangang lutuin lahat sabay-sabay or yung this big amount of bell peppers, hindi natin siya kailangan. So, ang mangyayari niyan, itatabi natin siya sa ref. So, para hindi siya mabilis masira, guys, tanggalin nyo yung kanyang seeds bago nyo siya ilagay sa ref nyo for the following days. So, ito lang yung gagamitin ko para sa rest. Guys, perfect na perfect. Siyempre, gagamit tayo ng onions. Ang ating onions ay small lang. Hatiin lang natin yung siguro mga ano lang to.
1 small onions. Ayan. Pwede na yung maliit na onions. Hindi naman kailangan maraming onions. Tamang-tama lang na onions. Ay, pwede na. Malasang-malasa kasi yung red, guys. Kaya gustong-gusto ko yung red. So, yan. Gusto ko is watermelon siya. Yan. Perfect na. Lagay natin siya on the side. And then, ano pa ba? Check natin. So, pagkas ng onions, guys, meron tayong zucchini. So, ito, tumalon. So, hatiin natin sa gitna. And then, siguro okay na yung ganito size. Ayan. Okay na yung ganyang size, guys. So, next naman, mga 3 cloves of garlic. Put the bell peppers, medium heat, and now I think I can put the onions and garlic. Ating recipe napaka-simple lang. Tatakpan lang natin siya, guys, para maluto siya. Tapos na ang so, binigyan ko na naman kayo ng bagong recipe for today. Sana huwag kayo magsawa, guys. Always watch me on this channel, Janjun's Kitchen. Ayan, I miss you guys. And please don't forget to click the notification bell for my new uploads. And for those who are new to this channel, don't forget to subscribe to my channel, Janjun's Kitchen, guys. And to all my naming subscribers, bye-bye! See you next